Barap guys, nas basakan guys. Barap. Parito. Kuha ito, Oscar. Pangarap niyang tanging nais Yung siniro, pertinita. na marating at matupad. Isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Lahat ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Bakit paluluha? Bakit maghihirap? Ayaw mang mangyari ay di masasabi. Sasaktan mo lamang ang puso'y huwag sugatan. Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Barap mi guys. Siniro, bonsa init. Ay,